Hello! Kumusta ka na, buddy? Ang isi-share ko sa video ito ay mga kasagutan sa mga frequently asked questions about sa PNP NAPOLCOM exam. Naway makatulong ito at magsilbing patnubay sa iba nating mga kabati. Okay, so umpisahan na natin. Ano ang PNP NAPOLCOM exam? May dalawang uri ang PNP NAPOLCOM exam, ang entrance examination at ang promotional examination. Ang entrance examination ay bukas para sa lahat ng Pilipino na angkop ang edad o age, taas o height, at nakamit na pang edukasyon o educational attainment. Ang promotional examination naman ay para sa mga pulis na nasa serbisyo na. May exam na naangkop sa bawat ranggo ng isang pulis. Para saan ang PNP NAPOLCOM entrance exam? Ang PNP NAPOLCOM entrance exam ay para sa mga gustong magpulis. Kapag nakapasa ka sa entrance exam ay bibigyan ka ng NAPOLCOM ng Certificate of Eligibility na maaari mong gamitin bilang Civil Service Eligibility para makapasok sa PNP. Ang PNP NAPOLCOM Entrance Exam Eligibility ay magagamit lamang sa pagpasok o pag-a-apply sa Philippine National Police. Ano-ano ang mga requirements sa pagkuha ng PNP NAPOLCOM Entrance Exam? May tatlong main requirements kapag kukuha ng entrance exam. Nariyan ang age, dapat hindi bababa sa 21 at hindi lampas ng 30 ang edad. Taas o height, bagamat walang height requirements sa pagkuha ng exam, dapat pakatandaan na ang exam na ito ay magagamit sa application sa PNP. May height requirements sa PNP application. Nakamit na pang edukasyon o educational attainment. Dapat baccalaureate degree holder ka. Maliban sa tatlong nabanggit, ano pa ang ibang requirements sa pagkuha ng PNP NAPOLCOM entrance exam? Narito po ang ibang mga documentary requirements, transcript of scholastic records, diploma, at PSA birth certificate. Kinakailangan din na magsumite ng dalawang piraso ng recent 1x1 ID photo, colored with white background and complete name and tag, one legal size window envelope with 20 pesos worth of mailing stamp. Ako, nurse, teacher, etc. Kailangan ko pa rin ba kumuha ng PNP na po? Hindi na po. Ang entrance exam ay para sa mga walang ibang civil service eligibility. Ang civil service eligibility ay ang kinakailangang dokumento kapag papasok sa government service. Kung isa kang passer sa board exam, maaari mo nang gamitin bilang isang civil service eligibility sa PNP. Iyan ay ayon sa itinakda ng RA No. 1080. Or an act declaring the board bar examinations as civil service examinations. Hindi po ako board passer, pero may civil service professional exam ako. Kailangan ko pa rin ba kumuha ng PNP NAPOLCOM entrance exam? Hindi na rin po kinakailangan. Ang CS examination professional ay katumbas ng board bar exam ayon sa binanggit natin na batas, ang RA No. 1080. Maaari mo nang gamitin ang CS eligibility mo sa pag-a-apply sa PNP. Graduate po ako as cum laude at binigyan na din ako ng civil service ng PD 907 eligibility. Need ko pa din bang mag-take ng PNP NAPOLCOM entrance exam? Pangarap ko kasi. Pag-apply ka na sa PNP, pasok na pasok ang PD 907 bilang eligibility. Kung meron kang isa sa mga ito ay pwede ka na mag-apply sa PNP. RA 1080 Board and Bar, PD 907 for honor graduates conferred by CSC, CSC Professional, at RA 6506 o isa kang licensed criminologist. Gusto ko pa rin po kumuha ng PNP NAPOLCOM entrance exam kahit board passer at may CS eligibility ako. Pwede po ba? Opo naman, pwedeng-pwede din po. Kung gusto mo ng karagdagang eligibility, maaari ka pa din po mag-take ng NAPOLCOM entrance exam. Ang pagkakaroon ng higit sa isa na eligibility ay isang napakalaking advantage laban sa mga kasama mong aplikante. Magiging pulis na po ba ako kaagad kapag pumasa ako sa PNP NAPOLCOM entrance exam? Hindi po. Ang NAPOLCOM entrance exam ay parang isang tulay lamang na magdudugtong sa'yo at sa iyong pangarap na maging pulis. Isa lamang ito sa mga dokumento na kinakailangan kung mag-a-apply ka sa pagpupulis. Maraming proseso pa ang pagdadaanan mo bago ka maging isang ganap na pulis. Yan ang ipapalabas natin sa mga susunod na video na gagawin natin. Po ba ang schedule ng PNP NAPOLCOM entrance? Sa ngayon, ayon sa bulletin ng NAPOLCOM, ay kanselado ang nakatakdang exam ngayong Setyembre at Oktubre 2020. Ito ay i-reset sa taong 2021.
Noong nakaraan bago ang pandemic na ito, dalawang beses sa isang taon ginaganap ang naturang examination. Ginaganap ito sa buwan ng April at October. Kaya abangan, kung babalik ang sitwasyon sa normal, maaaring ganapin din sa ganitong buwan ang examination sa susunod na taon. Paano malalaman kung maaari na ulit mag-apply at mag-file para sa PNP NAPOLCOM Entrance? Para sa up-to-date information about sa NAPOLCOM, laging bisitahin ang kanilang website sa www.napolcom.gov.ph. I-like, share, follow at subscribe ang channel na ito at pakiclick na rin ang notification bell upang lagi kang notified kung may bagong updates. Tiyak nilalabas natin dito kung may bagong updates ang NAPOLCOM office. Paano nga pala mag-apply sa PNP NAPOLCOM Entrance? Ang application sa NAPOLCOM exam ay online. Ang online application portal ay maaaring ma-access sa NAPOLCOM website sa www.napolcom.gov.ph o magrekta sa www.napolcomoleas.com. Dahil kanselado ang nakatakdang exam ay sarado na din sa mga ngayon ang online application portal ng NAPOLCOM. Kapag nabuksan ang portal, may mga nakasaad na guidelines at instructions. Sundin lamang ng mabuti at ilagay ang mga naangkop na detalye. Lahat ng detalye na dapat gawin at kailangang dalhin sa regional office para sa personal filing ng application ay nakasaad lahat sa portal at sa confirmation letter na ipapadala sa iyong email address na inyong nailagay sa online application. Sundan lamang ang mga nasabing guidelines at tiyak hindi ka mawawala. Ano-ano ang mga coverage ng entrance examination? Narito ang coverage ng entrance examination: general information, quantitative reasoning, verbal reasoning, at logical reasoning. Under ng general information, nariyan ang Philippine Constitution, PNP Law, Criminal Justice System, Current Events, at Social Awareness and Value Judgment. Sa verbal reasoning, nariyan ang vocabulary, comprehension, at grammar. Sa quantitative reasoning naman, basic concepts, problem-solving skills, and logical reasoning, verbal and non-verbal. Paano po ako makakapasa sa exam? Ilang beses na kasi akong nag-take at hindi. Preparation is the key. Sa Tagalog, tamang preparasyon ang susi. Read, read, read. Magbasa, magbasa, at magbasa. Marami dyan ang pwedeng gawing sources na review materials. Nariyan ang libro, social media, at si Eddie. Magtanong ka kay Eddie. Sino si Eddie? Eddie ako. Subscribe to this channel. I will soon post some review questions and previous exam questions to help you pass the NAPOLCOM exam. Maraming salamat sa pagtutok at sa panonood.